Bali yung rice. Dining. Oo, dining. Tapos, dalawang Mountain Dew, meron kayong mineral. Ay, ilang. Sa mineral. Sabi mo, Ate. Wonder, may tutso. Iniiwan lang. Iniiwan lang tayo. Kulit ka na sa'yo. Oo, ito, bilang mo ng nanay mo. Sabi ko nga ako na eh. Isang rice lang. Yes, master. Korean monster. Ito boss. Okay. Sige. Ilang kanin po ito? Ano pa po na? Bali yung rice. Kuya, yung dalawa walang rice. 6 na lechon, 5 tumbong. Ah. Meron ka? Oh, meron. Hindi man ako. Sige, ito. Wow, walang rice. Ay, naku. Ikaw muna. Haluin, hindi ka. Diyan lang sila. Harapin mo muna. Ako ba magkakaroon? Tatlong pares regular. Dining. Oo, dining. Tapos,
Dalawang Mountain Dew, meron kayong ano, mineral. Ay, hindi lang. Sa mineral. Sabi mo, Andre. 200, may fruit soft drinks na rin. Ito. Dito eh. Para ba natin? $330. With rice. Wala daw ako. Opo. 220, may fruit soft drinks na rin. Ah, tama yan. 220. Ganyan na, boss. Content, boss. Ayun na yung market yun. Wala kang hindi na nasirayan, na ang hindi na. Wala kang ngiti. Nakita na si Kuya. Tagan ko kayo. 440, may itlog soft drinks na po. Content yun, sir, di ba? Opo. May itlog na po yun, tsaka soft drinks. Ano pare? Oo, isang mami. Christian, Wait lang. Stock na isa. ano ba nangyari? Dahil bibig ka lang. Sabi ko yun. Kade. $440, may itlog soft drinks na. Ano yan, balo? Ano yun? Hindi ko order. Muna. Hindi na subo. Ulot!
to? Dalawang Oo, rice? number 1. Number 1. Number 2 isa. Gravy. Malang, bago mag-expedient ko. Number 3 isang kain may Mountain Dew to. Di ba? Oo, number 2 yan. Oh, number 2. Number 2 po. Number 2 po. Number 2. Okay na number 2. Okay na. May togi yan ha, na may... Ayos ka din? Fresh ka rin ba? Apat na shawarma. Number sa sala. Take out. Rice. Bilang boss? Dalawa. Take out. Kan. 120 lang. Lumpia. Take out rice, my son. Okay na? Oh, regular pizza. Take out. May isang shawarma. Isang hoti. Five na lang. Ay, okay na boss. Half rice, beef, ocho. Kailangan mo ba yung case? 20. Ha? Kailangan mo ba yung case? Oo, baka di ka alam. Nabibigatan masyado. 120. Take out ha? Take out. Ako ng tubig eh. Ako Makulit yan, makulit. Hindi ka na. Doon ka na sa magulang mo. Ito. 7, 7. 8, isa.
Ito lang po. Isang tenhon. Take out rice, my son. Okay na? Regular pizza. May sibuyas doon. May bawang pala. Ubus na yung pala. Paborito ng mga kapok yan. At talaga, masarap. First time namin bumili. Kuya, yung amin walang bawang. Yung akin konti lang. Naniwala ka dun, yung bumibili yun eh. Nakasar lang yun eh. Bawang po? Bawang marami. May sibuyas doon. May bawang pala. Ubus eh. Okay, dalawa. Gawin natin. Dalawa kuya.